Panoorin nyo ang aking mga tanim na rambutan. Yan, ito'y aking pinunla lamang dito sa aming bakuran. At kung mapapansin nyo, marami rin akong ipinunlang mga mangga. Ayan. Ito'y dadaling ko sa aking munting bukid sa aming probinsya para itanim doon. At may 2 piraso din akong guyabano. Ayan. Tatanim ko rin yan doon sa aking munting bukid. Nakakatuwa at marami na naman akong may itatanim ng punong halaman doon sa aking munting bukid. Ayan, pagdating ng araw, ito'y makakatulong sa atin para labanan natin ang global warming. Ayan. Magtanim ay di biro at magtanim ng mga punong halaman para labanan ang global warming. Ito'y nakakatulong para ang ating init ay di masyadong maramdaman. Ayan, magtanim tayo ng mga punong halaman. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalas.